magandang araw sa inyong lahat, mga kabubog, sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko, sa mga taong patuloy na sumusuporta sa aking video, sa mga OFW natin dyan, saan man sulok ng mundo. Sana po ay okay lang kayo. Ayan, for today's video, mga kabubog, ay mag-assemble tayo ng awning window 2 panel 38 series ang gagamitin natin. Ayan, pero bago natin simulan, yung mga hindi po pala nag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe naman, like and share, hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong update sa aking mga bagong upload na video. Ayan, mga kabubog, simulan na natin. Ayan, mga kabubog, ang hamba ng awning window natin. Ang awning pala nito, mga kabubog, awning window 38 series. Ayan, ang hamba namin is tubular 1x2. Ayan, EMC brand yan, mga kabubog, magandang klaseng aluminum yan. Ayan na siya, bubuhin na siya, mga kabubog. Ayan, kabubog, ito yung perimeter 38 series. Ayan, halos magkasing lang naman, kabubog, ng traditional. Ayan, 38 series. Ayan. Ayan, mga kabubog. Ayan, na-assemblein naman namin yan. Ayan, bago nyo pala assemblein, mga kabubog, ang perimeter frame, lalagyan natin ng bubble vinyl. Ayan, ang kakasi ng bubble vinyl. Ayan, lagyan natin ng bubble vinyl. Ayan, mayroon naman nilalagayan. Ayan, kung nakikita nyo to, dyan din nalagay ang bubble vinyl. Para maganda ang press niya. Pag nag-lock siya, nakapress yung bubble vinyl, hindi basta-basta papasok ang tubig. Yun ang purpose niyan, mga kabubog. Yan, ito mayroon na siyang bubble vinyl. Kung nakikita nyo, ayan ang vinyl natin. Ayan, yan ang paglalagay ng bubble vinyl. Ayan, kapag nalagyan na, mga kabubog. Ayan, pwede na natin buuin. Mga kabubog, ito pala gagamitan namin siya ng center frame with hole. Ayan, mayroon siyang tornilyuan sa loob. Yan, kung nakikita nyo yan, ilalagay namin yan sa bandang gitna, nakaganon siya. Yan, yan ang gamit namin, center frame with hole. Kasi ito, dalawa tong uning kabubog dito, tapos doon, dalawa yan. Ayan, ang gagamitan namin ng ganyan. Ayan. Pati itong center frame natin, mga kabubog, lalagyan din yan ng bubble vinyl. Ayan, bago natin i-connect doon sa perimeter frame. Yan, kabubog, nakalagay na yung center frame natin. Ayan, center frame with hole. Ngayon, mayroon siyang tornilyuan dito sa bandang ilalim na ito, mga kabubog. Kung nakikita nyo, mayroon putas. Diyan nyo lalagyan siya ng tornilyo. Kabubog, buo na yung perimeter frame natin. Ayan. At nakabit na rin yung center frame. Ayan, ang next step natin, kabubog, bubuuin natin yung panel frame. Yan ang panel frame. Yan, lahat yan, panel frame, mga kabubog. Pero bago natin bubuuin yan, lalagyan na naman yan ng bubble vinyl. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na.
Tapos na, lalagyan na natin ng bubble vinyl. Ngayon, ang next step natin, maglalagay na tayo ng bracket dito. Ang pinamaganda nito mga kabubog, ang bracket niya nasa loob, kaya hindi siya makikita compare doon sa traditional. Yung traditional, pag ginanon mo, kita dito nakalagay yung bracket niya. Pero ito nasa loob, kaya hindi siya makikita. Ayan, yan ang kagandahan ng ng 38 series. Ayan, tinatanggal na yung excess material ng angle natin na pang bracket. Ayan, nalagyan na ng bracket lahat. Ngayon, ang sunod natin is i-connect na natin. Ayan, dyan. Yan. Mayroon ng bracket, lahat na nalagyan ng bracket yung mga patayo. Ang next step natin, i-connect na natin kabubog yung pahalang dyan sa ano. Ayan, yun. Ayan na. Ayan, gawa na yung panel natin. Ganyan lang yan. Ayan. Medyo maiksi siya kaysa sa perimeter kasi mailis nga tayong 7-8. Ayan. Ayan. Lalagyan na natin yan ng 4 bar. Ayan, next step tayo kabubog. Ang paglalagay ng 4 bar hinges. Ang gamit pala namin dito ay 4 bar hinges 12. Side open. Ayan. Ang metal screw na yan kabubog ay 8 by 1/2. Ayan, dahil dalawang panel siya, mayroon din siya dito sa banda. Ayan, dalawang pas kasi siya kabubog. Nakita nyo yung isa nandun. Pagdating dito, nandito rin. Hindi yung mga taa, yung nalapad. Ay, mix it. Thank you.
Ayan, nakabit na yung panel. Ngayon, kailangan mong i-check kung balance. Titingnan mo yung clearance dito. Clearance doon, kagaya niyan, malaki dito. Tapos maliit dito. Kailangan mong i-balance yan. Kailangan para parehas. Bago mo talaga ipipix siya. Kaya yung butas natin, kung nakikita nyo dito, nasa gitna siya. Hindi mo siya pwedeng isagad muna para may adjustment pa siya. Ma-adjust mo pa. Ayan, kailangan i-adjust para maging balance yung maging align ng panel natin sa perimeter. Ayan, sa kabila na naman ang adjust natin. Ayan mga kabubog, na ano na, na-align na. Nakuha na yung alignment. Kung nakikita nyo. Ngayon ito nabubuksan to kabubog. Ayan. Tapos ito, nabubuksan din to. Ayan, ganyan yan. Ngayon, dahil nakuha na yung align, kailangan na natin i-fix. Kung nakikita nyo yung butas na yan, kailangan nang lagyan yan. Para hindi na gagalaw, hindi na mawala sa align. Ayan, sa mandang kabila. Ayan ang cam handle mga kabubog. Cam handle right ng 38 series. Habang ganyan, ibang forma. Ngayon, yung nakikita nyo yung butas na yan, yan ilalagay natin yung tornilyo. Mayroon siyang tornilyoan. Kaya mas matibay ito. Ayan, ganyan. Nalagay na. At kailangan yung butasan dun sa ila, sa loob. Ayan. Ganyan ang forma niyan. Yung butas na yan, kailangan mong butasin yan. Pag butas mo yan, ano, tagos sa kabila. Ayan. Kailangan tagos kasi dun sa ilalim ka mag, ano, maglalagay ng lalagay ng ano tornilyo. Yan, kailangan mo kunin yung sentro. Kabubog, yung butas na yun is 1/8 lang ang laki. Yan, kailangan natin yan ng laki-lakihan. 3/16 para medyo maano yung ano, hindi tayo mahirapan pagkabit ng tornilyo. Ayan, bubutasan natin ng 3/16. Ayan, kung nakita nyo yan, tagos yung ano niya, yung tornilyo. Kasi dito tayo magtotornilyo sa bandang likod na yon.
Ayan. Ayan, ngayon nakakabit na yung handle natin. Cam handle. Ayan mga kabubog, hanggang doon na lang ang aking video. Ayan, sana nagustuhan nyo yung shinare kong video. Kaunting idea para doon sa mga baguhan, para sa mga gustong matuto ng glass aluminum work. Ayan, sa mga viewers ko pala, sa mga subscriber ko, sa mga taong patuloy na sumusuporta sa atin, sa mga OFW natin, maraming maraming salamat. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo dahil patuloy kayong sumusuporta sa aking video. At sana hindi kayo magsawa. At pati rin dun sa mga hindi pa nagsusubscribe, ayan, sana mag-subscribe na kayo. Shout out muna tayo. Shout out kay Kuya Noli. Kuya Noli Vlog, nasa Burias Island siya. Ayan, mag-iingat kayo palagi dyan. Sa lahat ng Burias Vlogger, shout out sa inyong lahat. Yan, hindi ko na kayo isa-isahin kasi napakarami nyo. At kay Idol Japper Sniper, shout out sa iyo. Sa lahat ng Bukana Vloggers, sa Seward Family, shout out sa inyong lahat. At kay Thinking Buddy, nasa Bukana yata siya ngayon. Shout out sa iyo, mag-iingat ka rin palagi sa biyahe. At kay ano, kay Kapubre, shout out sa iyo. At kay Cavite Girl, ayan, shout out sa inyo. Ayan, hanggang dito lang muna ang aking video. Maraming salamat sa inyong lahat. See you on my next video.